Lakas ng apoy. In the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Din sa pagkain, in the Father, Son, the Holy Spirit. Thank you kayo sa akin. Amen. Amen. Oo. Hataw. Kain po. Bunga ko, narong. Ayun mga paring Jason, at magluluto ako ng gulay. Kukuha ko ng nyug dito. Nyug. Gulay na lubi-lubi. Dito sa harap namin meron lang mga lubi-lubi. Meron na din. Si Ami naglalaba. Ayan. Dryer mo. Tapos. Dryer. Kaya ko pa kayang hakayatin yan? Kaya ko kayang hakayatin? Ay, mababa lang. Tin mo na lang. Baka madisgrasya. Yan yung nakakadisgrasya yung wala. Mga. Sungkitin ko nga. Sungkitin ko na lang. Meron? Hindi, matigas pa yan. Matigas yan. Lumilit yung mga bunga. Matigas pa yan mo yun. Pwede ba yung painom kay ano? Pwede painom kay Toto? Painom natin yan. Tanggalin to po. Ba't may ganyan pala to? Yan. Siguro sinuskit na yan. May humingi. Ha? May humingi sa hangin. O humingi sa puno. Halo-halo yung gulay natin. Dito. Minsan. Ilak ko sa lubi-lubi. Libre lang muna yung ating ulam ngayon. Mga ulam na nakukuha dito sa palibot ng bahay. Ganda ng Dati lang tanglad. muna. Yun o. Ganda o. Tanglad. Yung sa likod o. Yung luis mo. Samahan ko kaya ng bayabas. Yung pagpakulo ng guyabano. Pwede ba yun? Magkapang na lang kaya ako. Sa labas. Yung sinampay ako. Para Wala kang space doon. nakatipid ako sa ano.
Hawakan mo. Feeling sila. Tsura ni baby. Minsan kasi, Nanginginig. naanuhan ako. Dito na rin ang magluluto para matipid yung gasol. Pero bago naman yung gasol na yan. Kakabili ko lang nung isang araw. Nung pumasok ako dun kay Tricia, nag-chat siya amin sa akin na nagmadala ako umuwi. Naubusan daw siya ng gasol. Dito ako magluluto habang maaga pa. Libre yung ating ulam ngayon. Mama, Ito mo yung tsura. Wala. So ano, yung pa pala yung gulay ah. Parang gagabihin ako dito. Pagkaya pa ng oras, pag maliwanag pa, yan ako magluluto. ma, ka, Huh? ano yung may, mo, Ha? daan, Ano? Nandun? kaya mo. Robot? Ano yan sa ano? Sa loob. May laman pa kaya to? Tubo na to ah. Ha? Tubo na. Saan mo na lang doon? Sa Ha? Tutubuin na lang to. Tignan na to. Tutubuin na lang. May tubo na. May ano na ako dito, may dalawa na puno sa tanim. Tutubuin na lang yan. Alright. Pakain yung mata mo. Meron ka dito. Tanglad. Tanglad yung sangko lang. Ah. Tanglad yung ating sahog. Tapos ito, tanim. Tanglad. Ito itanim ko. Tubo na sana mo yung ano ma. Ma, yung tanglad ko na pinanong anong ano. Nakaraan. Tubo na sana. Lapakan.
tinlad na isa, ito. Tapos may kapalit. Ito, tinanim ko para may panibago. Kumbaga, nakabawas tayo dito, magtanim tayo para may panibagong tumubo. Tuwan ko rin dito kung mabubuhay pa. Ito naman, tubo na sana. Lumabas na. Malalang pag tubo na kasi lalabas na yung dahon. Kaso naapakan. Tuwan ko kung magdiretso pa. Ang tanglad ko eh. Yung tanglad ko doon sa gripo namatay. Tuwan ko kung ano nangyari dyan. Yung sabaw ng nyog ay kunin ko para ipainom dun sa pamangkin ni Mrs. Maganda to doon. Tapos yung pinayod ko, pampakain sa pato. Diba? Kaya pag gulay na, nakakuha pa ako ng pampakain sa pato. Marami yung gugulayin ko kasi nandyan yung mga kapatid ko. Doon ko sa bahay, walang internet ngayon. Walang signal yung PLDT. Eh, may mga nagtatrabaho yan sila, may mga ginagawa sa cellphone. Pag pumunta kayo sa bahay, makita nyo yan nagsisilphone. Pero hindi lang yan yung basta lang nagsisilphone, may kinikita sila sa ano, paghawak nila ng cellphone. Alright, ayusin ko na yung mga gulay para makapagluto ako maaga, para kung maliwanag pa dito sa gatong, magluto sa gatong. Team Rice sa Ito na, ito yung nyug. At binigyan pa ako ng ano, itong pinya. Baka ano pa lang yan. Tapos ito tatanim ko. Ito na yung nakuha ko ng mga lubi-lubi. Dami. Dito sila nini. Dito sila nag-play yan. Ang daming cellphone na nasa harap niya. Yan yung pinagkakitaan nila. YouTube. Yan, si ano, Gutapang. Kapatid ko mayroon din siya. Dito sila kasi walang signal sa bahay. Ang dami kong lulutuin na gulay para may pang-ulam kami. Ulam na libre. Tapos ito, kumuha ko ng mga dahon ng guyabano. Papakuluan yan, iinumin ng alaga namin. Alright? Alam mo mga visual thing ano? Ayan ang mga vlog natin muna. Nasa labas yung ano, kiskisan. Alright? At siguro naman, di naman ito nakabago sa inyo kung paano. Kasi lagi naman pala nakikita sa aking vloggers. Budol fight? Ha? Budol fight? Team Rice. Bago magpapagay sa kape. Team Rice. Saan baga? What's up, Team Rice pa? Alright. Team Rice. Mabutangan sa kinabog. At yung kapatid ko, bala ko sana lutuin ngayon. Okay sana eh. Okay sana yung bala kong lutuin. Kasi ito na lang. Lubi-lubi. Magkakamit-kamit yung hadapan. Libre lang yung ating ulam for today's video. Kinakain naman ng kapatid ko. Tapos may tanglad pa yan. Oh. Isa pa lang, isang Isa pa. piga pa. May tanglad oh. Lalagyan ko pa siya ng balinghoy. Sige, yan. Itong balinghoy, sama na to dito. Palusag na lang din yan. Yoshi, hindi man nag-inom. Dami oh. Puno.
Ilang ano to, ma? Gata. Kunti pa, ma. Kunti lang gata mo. Ano na? Yun yung laban ko. Madalim ang paligid. Yan. Tipid muna tayo. Tipid match. Gatong. Mabilis maluto yan. Alright. Lakas ng apoy. Dami pang gatong eh. Nakatipid tayo sa gas. Nakatipid sa gas. Ito na siya. Ating gulay. Sakto-sakto lang yun. Libre. Libreng ulam. Yung nyug, libre. Panggapin mo. Ang dami naman to. Bigyan sila papa. Yummy. Kapitan mo. Simpleng ulam na masarap. Yan, model pipe. Alam nyo ba kung bakit magbubudol kami? Kasi yung plato namin ay Wala kulang. namin 5 peraso. 5 piraso lang. Eh, nandito sila. Haba-habain mo dito konti. Tapos isang mo. May design pa talaga yung banana. Oh. Okay. Lagyan mo naman ng kanin at kunin pa na yung gulay. Paglagyan mo ng kanin, ano mo muna, takip para yung kanin ay yung dahon lumas na kanin. Ano mga electric pan, hinano itong dahon. Hili, hugasan ng kamay. Patayin mo na yung yung TV. Patayin mo na yung wifi. Gusto lang kang bago. Wait lang.
Paano yan na yung sabon? Saan ang ilaw kanina? Ganyan talaga. Yung ilaw ko. Ano yan? Hand soap yan. Ang kamay yan. Ano yan, ma? Bayan mo yan. Sasabing, Yes. ano nangyari? Kutsilyoan mo sa... Opo. Ma, paano yan? Sa taniman mo, hindi gana? Ano yun na? Ginamit mo? Kutsara ko? Paano yan? Ma, paano yan? Ikot nga nito si Kayla. Ikot ang ganun. Inak, wag dito tayong kanin. Di pa nga ni. Kaming high blood dito. Mag-high pitch. Always. Try mo. Igsain pa ako ulit eh. In case. In case of emergency. In case. Pwede naman yan bukas. Ang isa. Magbo-bowl fight tayo kasi lilima lang ang aming plato. Toothbrush yan, ma? Hmm? Brush? Han, so nga ni. Kunti-kunti lang para di man magkapit sa kamay. Kanta ka ng ano? Okay na. Bakit pala sabit niya ako di binutang kanin? Dapat i-edit para sabit niya ang gulay. Ano yung basahan? Hindi ko na inubos. Kaya baka di makubuhat. Inubuhan. Narayan na kita sa tayo ng body fight. Di mo mauubos sa kanin. Pag laway-laway, di man tabi. Huwag na ako! Yung kamay mo, hinawak mo pa dyan. Halika. 6, 7. 6, 7. 6, 7. Naka-vlog ka, Day. Ha? Naka-vlog. Ma! Mainit yan. Ma! Hindi mo. Hawak ko ito. Mainit yan. Di ba yung kasha? Ma! Kaya ko yan. Patikas na ako. Ma! Mahawakan ko na. Wala man mainit. Umaran. Tutoy. Sasabihan mo, Toy. Sanay kami sa sili. Raya, nagsisili ka mo? Gansuban. Ano yung niluto natin na gulay? Kain na tayo, Team Raisa. Baka malaglag. Pag ano, Sa akin ayun. Urawan ko. yan, sahog. Yan na yung sahog. Kung pinali yan. Ay, ulog pa. Ay, sip. Sip-sipan ko yan. Sa akin yan. Nagulat siya na ng kamay mo? Yes! Sabaw-sabaw. Kain na po, Team Raisa. Sasabuan na. Oo, sabaw-sabaw. Yung iba, dahil may matira tayo, yung sa bahay din. Galing nyo. Dapat ako nun mo. Kumakain kayo dito eh. Kuya, Kasi sila dinagiro. kung lang sana. Vlogger nga ni. Ito, kanon ko. Siyempre, pinag-montage. Joke lang. Sige, nasa Pang KMJS, oh. Kay KFs, ah. Sa ibang probinsya diyan sinusura. Okay na. Na. Okay na. Walang sabaw. Ano? Nasa ng sabaw. Abi ko mo. Ikaw mo, tiyo pa ka sa bulan. Kamay. Ha? Sana yung laro mo na Nak, usog ka muna anak. Titingnan natin yung angulo. Espiritu Santos. Ang Pangulo Let's sa spray. Ako na nga to, boy. Ha? Sige.
Ali! Sangaring. Asawa. Dito na ma! Kasi... Papa-aerosin ko na. Sige na. Double fight. Dito ka muna ma! Ito ay not yet. Ano na dyan? Hello, the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in these gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Din sa pagkain, din the Father, Son, the Holy Spirit. Thank you pala sa akin. Amen. Amen. Oo. Hataw. Kain, kain. Kain po. Bunga ko na Kain. Pwede pa yan na dahil amoy yan. Paano makatubig? Parang amoy sa Panansikin mo yan. ubot niya. Ito. Naku ko nito ito yung steak sa manok. Okay na. Hindi ko alam yan. Umarang po. Ano yan? Ata, isip mo sa ano? Okay, wala. Dapat Joshi kayo. Nakatutol-tol na kaya sa pagsalita. Di ba? O kayo na, hindi ko man alam yan. Pwede ka yan. Ay, Joshi, konti lang ha. Kaya bakit? Kaya naman nila, kaso... Sabaw. Oh, kanina na. Kalawi, ay, wag lang. Oh, tabaranta na. Kung na may kaon, kan na yung Sabaw. nagbabakan. Sabaw. Kung na may kaon, kan na yung nagbabakan. Kain, kain. Masarap ko. Kasi magbabawas yan ka. Level 1 to level 6. Kain. Templadong suka, ano ba na dito? Ha? Templadong suka? Namitan. Ah, balik. Mikael Templado. Nick, Mita raw. basta later, kilala mo yan. Ay, sarap. Ha? Suka sa liyog. Suka sa liyog, pero ang Dire, ang natin. sum. Yan ang sabaw. Sarap magtimpla. Sabaw. Namitan. May sabaw lahat. Namitan nila yung ano yan. Gusto mo ng sabaw? Kumalan. Ako man. Sabaw ng sipon. Ako man. Bisado mo basta maker ka. Masarap pa yun. Ako man. Michelle Templado. Ako man. Abang. Basta sa ito nakapart niya, patapos na ako. Harap. Ako man. Bango. Ako man. Ito trip ko. Yan. Huwag talaga may kaon na. Mag-trip ko. Wala. Maripas na nasulto ka. Sinabuan mo na dad? Dami. Paano mo? Ano yan? Palamutan. Dot. Kain. Ano sa'yo matatay? Ano? Ano yan? Kailan nga likod? Kung ano yan. Sa akin Meron ba? din, may kutsara to. Sa akin na. Supupan. Supupan mo yan. Maputang Matikas. sa kuwas. Laway ko na. No. Ano rin na kaya pala? Sili. Kakain. Sili. Dito. Nakan na. Problem ba ako? Tunggaw. Sili. Sabi ko 5, pero 7 parang baby. Tambugan. Dahil yung may cross. Alukin mo si Wawa, baka nanonood si Wawa. Kain mama. Suka. Ang galing na ubod. So narong babaga, na, ano ba ganit? So natumba ko bagyo. Nagatugilid ko na ta. Muro sa baba. Ano sabi mo? Ano? Tugol. Ay, May ubuda dito, ano may dito. Ako bura ka puti. lubi-lubi. Lubi-lubi. Ganoon. Ay. Mama mo. Parang mechanical. Oo naman mama mo, hindi nakasabay sa atin. Ayaw pa natin trailer para ano sa baba. Maglagay, mechanical. Sinusot-sot lang. Alam ko, tapos ibibindit mo. Mama! Hindi ko sana yung siguro sa sili-sili. Hindi ko trip ang ano. Dapat kita yung Hindi, iluwa. wag mo ibat. Ibat. Ako nga, talag. Baka nailag. Yelo. Yelo. Ito'y. Ito'y. Kabad trip na. Kailan ang ikaw? Ako na sana, bilisan ko. Dapla to. Five na. Pwede na. Yung pop, dami lang sa. Yung total na nila tayo. Wala ba? Opo. Kuya Dad. Ah. Tupong mo di Kuya Dad. Ah. Hinarap ko na ba yan? Sinelas ko.
Ano ko yung masabi mo kasuka? Sukaan sa iyo, matanimpla. Tuba? Parang alak. Yung laman. Pero, parang alak pa rin. Ala, sangsawan ko. Fish cracker. Maalin? Nakakahayag naman. Tikman. Ay, bawal na yung kanya, bawal. Bawal. Tanawag yata. Bawal pa niya. Pwede yan si Totoy. Bawal yan, bawal. Ba't ito ka naman? Sige na, wait lang. Wait lang. Sa akin na. Hey. Ha? Atlan mo yung nawa yan. Salamat. Saan? Ayan na. Hindi yan kinakain. Sinusupsup nga ni. Parang nasusupling ka. Kabumbon. Ganun. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Buong kagulo. Tanggapin. Musika. Hindi mo naman kumakain ng kanin. Hindi ko kaya. Diyan mo na lang. Hindi ko alam. Kaya. Hindi ko. Hindi ko Hindi ko. Hindi na nagdinig na. Sige, sige. Ano pa ba ka lang? Ayaw ko ka. Bakal ko na din eh. Uy, ang kote na niya ba? Ay, hindi ka Barbie. Maglagday. Covered. Using some GDR ko yun ka na. Ay, hindi tayo mag-uugas. Ayun. Kaya parang ganito na. Oo, ugas. Tuti di naman kumakasuto eh. Hindi, ang dami naman sa tabi. Dami yan sa tabi. Kilusibi, hindi. Tanig igan Sa likod. Hindi ko naabot. Pagkal sa amin na Ibutin natin yung kanin ha. Dali training. Talo. Kapag ko na ito, dapig gamas. Hindi halo-haloon ka. Ano ito? Kamandan, pangalapig, pakaon. Kamili ka itong girl sa pag-alat. Ito ba? Panira naman na. Ikot sa Kasi, kutsara. matubig! Po. So, Ang baso din, kaya sa Oriela din. Ano kayo no? Ang baso din, dapat kanida ka Nene! Huwag niya yan hawakan dahil baso kayo. Alin? Royalty. Pag kunwari, pamigyan mo na si Papa niya. Inom na si James, nabutangan ka sa tabi. Papa, baso ko dyan. Nagitin. Palis. Royal. Ako man. Alin na Josh, ay di mo nagkakain. Pinsan ko. Sino pa kaya doon kumain? Nakaka. Ay, mag-welcome. Nga nagutom. Ito na. Ano ka? Lahat ng gagata ba? Ano? Nawag sa daw. Nang subod. Na? Ito pa sa ano ko. Tananan. Kumbaga. Pag nagkukuha sa lupi-lupi, upakan ko. Hindi, bawasan mo yung kanin ni Josh. Ano ka, Paul? Eh, mag-pwede ka. Maluya sa pag-unit. Nagpinag ka? Grabe naman maluya sa pag-unit. Ito na, hindi ka naman kumain. Ito yung nene, nasi. Hindi na ako abot. Sige na, upo na dyan. Nabuo na ganyan sa mga lumabot. Kain, kain kayo. Bakit ang flexible? Bet, nakain na. Ay, siya lang.
Sabag yun. Pili ka, di talaga ganun yung mga tao. Gusto ko man puntan, kailang tagal na ito. Ayun. Pag gusto ko, Ano na ito dad ah? dadan baka ubod doon. Bilhin ko sa amin, mamahalo na din. Talaga na kuha, tatagtotog. Friend ending, no? Yung narinig ko na yung may tumutugtog. Alam mo, nagpa-bill out ka. Bakit may tumutugtog pang piano? Dapat, sana masiko ah. Yung mga guys, dito na yung na nagalang mga daw. Iipin ka na ba? Alam ka doon, unahan tayo. Hindi na unahan tayo. Mahuli siya maghuhugas yan ng saging. Look na ako. Balikan tayo. Ikaw yung dito yun. Hindi mo na. Yan po pula. Kahit konti-konti yun. Road. Pero yung restaurant ni Jason, dalawa sa kamalan dito. Parang pwede ba? Matawag pwede. Siya. Wala man nila sa tipid. Okay, pangantay ko ah. Nakita ko ah. Kailang. Oo, nag-atas na dito. Wala, nalasda ko pa sa pakan sa kupas. Dali, unahan tayo. Okay na. Ama, uri. Lugas. Bye. Yan, lumipat na sa amin ang gusto. Para bulan tayo. Bigilo na. Bulan sa'yo. Pag yun na. Busog na. Sayang sa Ako gusto na. Uwi. Magdala ko yung pinapapa. Pag-fill out. Kaya ano, padala na kiilan. Nanalo pa, magbalik pa may kalabsadlan. Mano ko nga ko naman nasa deso. At ayan mo rin. Dang na tumakunta. Ano tumakunta ka ni? Kaya may kuha ko. Ha? Dito na ka? Lukat ko na puti. Ha? Puti. Buti? Buti? Ano pa sa pangawan? Ay mga kaparing Jason na tapos na kaming kumain at ito na pagkakain namin. Ito naman yung naging libangan, pumunta sila dito, naka-live tayo.